Daga. Daga. Guys, lilipat na si Tatay Aba sa kanyang bagong bahay. Luhay. Luhay. Ano, madala pa tayo ng chicks dito? Oo. Joke lang. Maraming salamat. Number 1 sa Panginoon. Dininig niya ang panalangin namin. Bro TV, maraming salamat. Hindi. Tadi na. Hindi na. Years of joke lang yan. Mga ito. Huwag ka ganyan yung bakit mo kabukas, pala ka. Kaya ano rin yun dyan, mapapagod lang kayo. Talagang mga bata. Mayroon na po. Hindi naman napasko. Ito lang sa ano. Ito yung kwarto lang niya. Ito pa presko. Kaya siya mukha lang. Kuya, ano yung pakiramdam mo na natapos na itong pinaghihirapan natin gawing bahay? Ang masasabi ko lang po ay masaya dahil kahit papano may natuluyan yung pinsan ko Oo. na bahay. Hindi na siya nagtiti sa ganong bahay baga po. Kaya nagpapasalamat po rin kami sa tulong na ginawa niyo. Yay! Guys, lilipat na si Tatay Aba sa kanyang bagong bahay. So ito yung pinagtulong-tulungan natin ng ating mga kaibigan, ni Ate Edith, ni Lay, ng ating mga kapamilya ni Tatay Aba, ni Ate Gina. Lahat ng mga nag-ambag-ambag, eto na. Dadalhin na natin si Tatay sa kanyang bahay. Luhay! Luhay. Ano, madala pa tayo ng chicks dito? Oo. Joke lang. Wala. Welcome to your new home, Tatay. Kumusta ka na? Ano? Ayos naman. Yay! Thank you, Lord! O, pasawat ka. Ano, masaya? Ano masasabi mo sa bagong mong bahay-bahay? Ayos, maganda. Yun! Ayan, thank you, Lord. Pasawat ka sa Diyos. Ano? Okay na? Okay, sige, Tatay. Subukan mo naman ang iyong higaan. Kaya punta ka na sa iyong higaan. Ayan. Yung tubig niya. Dito, yung ano dyan. Dito. So yan, guys, nakakatuwa. Alam nyo kung bakit? Kasi nakalipat na po si Tatay Aba sa kanyang bagong munting tirahan. Alam naman natin na ito ay pansamantala lang at hindi siya simentado. Ito po ay yari sa pawid, kahoy at hardy flex. Pero ito naman po ay hindi siya mababasa kapag may ulan. Ito po ay pinag-ambag-ambagan ng ating mga kaibigan at pinagtulong-tulungan ng ating mga kababayan dito sa lugar na ito para mabuo itong bahay na ito. So,
sa mga darating pong araw, utay-utay tayo magdadala ng mga gamit niya, mga pangangailangan po niya. Kaya sabi ko nga kay Tatay Aba, ay andito pa siya sa mundo kasi may purpose pa si Lord. Kaya tatay, hanggat may buhay, sabi nga, may pag-asa. May mga taong handang tumulong sa akin. Kaya guys, ito yung dating tinitirhan ni Tatay Aba. Ayan o. Pinagigiba na natin, pati yung kasama natin yung mga bata dito. Para aalisin na yan, ni Ate Gina, alam ko susunugin yan. Para wala na yan dyan, malilinisan. So, nakalipat na po si Tatay Aba. At kami ni Ate Edith ay tuwan-tuwa dahil syempre yung ating mga pinaghirapan po na panawagan sa inyo, kahit po papaano, kahit simpleng bahay, ay natupad po alang-alang sa kaligtasan ni Tatay Aba. So yan, wala na, aalisin yan. Puro tarpaulin pala ito. Yan, puro tarpaulin, tapos pinagtigping mga kahoy at trapal. Yan, dyan siya nakatira ng ilang taon. Imagine nyo guys. Ayan, mga tarpaulin na pinagtagpi guys. Dito siya ng ilang taon na nirahan. And finally, dahil po sa tulong ninyo, ay magiging komportable na si tatay sa pagtulog sa gabi. Ate Gina, ano naman ang iyong masasabi? Ate Edith, Ay, Ate Edith. Ate Edith, ano naman ang iyong pakiramdam? Masaya kasi makakalipat na yung tinulungan natin. Maganda ng kanyang bahay. Oo, kahit sabi nga napakasimple. Maraming salamat. Number 1 sa Panginoon. Dininig niya ang panalangin namin. Bro TV, maraming salamat. Sabi na, Hindi, tears of joy lang yan. Sabi nga tears of joy. Tears of joy lang yan ni mama mo. Kaya. talagang ang Panginoon ay hindi natutulog. May mga tao pa talaga ngayon ko napatutunan na may mga tao pa palang makajus na tumutulong sa amin, ibang tao. Ate Edith, Bro TV, maraming salamat. Saludo ako sa inyo. Salamat talaga ng marami. Na-actionan agad ninyo ang paghihirap ng aking kapatid na si Kuya Taba. Maraming salamat talaga. God bless sa inyong lahat, yung mga tumulong. Yes, thank you. God bless. Yung mga tumulong, maraming salamat. Sana marami pa po kayong matulungan na mahirap na katulad namin.